Great day mga bossing! Sa video na to, ipapasyal namin kayo ulit sa Eco Park Santa Rita, Guagua, Pampanga. Pero this time, magsisimula ang aming ruta dito sa Dinalupian, Bataan. But wait, there's more! Ano nga ba ang imperon sa Eco Park ngayong buwan ng Disyembre? Makikita nyo mamaya once we reach our destination. Let's go! Ang mga dadaanan natin from Bataan ay Dinalupian, Layak, Balsik, then going within Lubao, Pampanga will be Prado Saba, Prado Siongco, San Isidro, Lacpao, San Roque, Santa Cruz, Remedios, Micurus, Sapambayu, Pasbul, Concepcion, Santo Tomas, at Santa Monica. Tapos sa Guagua, San Anton, then finally Santa Rita.
Hanggang dito na lang ang ating pasyal ride sa Eco Park Santa Rita, Guagua, Pampanga. Kung nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo ang pasyal ride video na to, please click on the like button. At kung gusto nyo ng bike rides, adventures, pasyal at iba pang content about biking, click mo naman yung subscribe button. Sabayan mo na din ng pag-click ng notification bell para updated ka at makasama kayo sa amin sa mga susunod pa naming mga pasyal bike rides at adventures. Hanggang sa muli, ako ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabing, live to ride, ride to live. Thank you and ride safe mga bossing. Kita kits!